ka mga nandiyan anak ko na kay dasara kon. Nimbagla pabigsam nga adina na. Bumtak mo na ti Sara tinwangon, di ka pala bumangon bita. Bes kumamo ang atulong mo ti trabaho dito balay. Di kay pa mo kan agkayo. Agbiro ti si daan nga mailuto. Kastalatan nga kang kalayo nun yang ay di may papay na day ka. Adin ina na kayo nga bigatan, di kay pala bumangon tal dawon.